Good morning mga moms. Laki, it's Monday. So today, pagkatapos namin mag-almusal, napakaraming nakatambak na hugasin. So bago ko pumunta sa store, I'll make sure na, tapos kahit paano nakakagawa ako rito, nakakatulong ako sa mga gawaing bahay para na sa ganun naman, no, is makatulong tayo. Ayan, ganyan siya karami. Ganyan, karami ang tambak na hugasan dito. Bago tayo pumunta sa store, magsitahan tayo. Ano ba talagang mas mahirap? Ano mas mahirap tingnan? Tambak na labahan o tambak na hugasin? Diba? Dito kasi, di maayos yung supply ng tubig. Kaya, tatambak yung mga hugasin. Kasi nakakonect siya sa canteen, sa CR, yung tubig. Pati dun sa baba, sa lutuan sa baba. So, nahihirapan siyang tawag dito, mag-supply ng tubig. Lalo na pagsabay-sabay na siyang ginagamit. Kung halos lahat ng baso nandito. After this, punta na ako sa store. Kasi kailangan din ako doon yung ating tindahan. Gawa na yung isa kong dishwasher ay hindi makakapasok. Ewan, parang meron silang lakad. Kaya hindi siya makakapasok. Wala raw siya ngayon. Maraming magtataka kayo bakit maraming hugasan kasi marami kami ngayon dito. Papakita ko sa inyo later. Wala saan. For the meantime, tapusin ko muna ito hugasan. Siya. Yung maayusin mo. Dapat na yung itaktakan. Balas? Ato sa pasipong TV. Sabi tayo lang ito, makanya ka na. No, po mga yusi tulo ka bukid to. Ano ba? Oh. Ha? Namakuan, mupilit sa kan. Mupilit sa katong kan kay dali ra man mo kan. Muuga.
Unya kay magkuan man ko mamintan. Oo. Ha? Kanang pula. Pula. Yan na, natanggal mo ng kuan. Hindi na basa ang kuan. And so matapos tayong maghugas, ngayon naman iiba natin yung mga tubig. Ayan. Yung lagayan para later may maiinom na malamig na water. Ganun. At dito si Palamaloma nag-awawalis. Ayan. Si Marcin dyan nakaupo. Si Clifford. Ayan. Sila Brenda. Ayan. At ayan si Oyong nakaganyan, yan, ganyan. So ngayon, maliligo na ako. Maliligo na ba ako? Hindi ko lang sure kung maliligo ako, pero bahala na kasi may regla ako ngayon. Sisiraan talaga ako sa mga basher mo. Huy! Abangan ninyo yan mga moms, kasi feeling ko, masakit kasi yung puson ko, so Wala na play? Wala na nasundot. Wala ba na play? Feeling ko kasi masakit yung puson ko. So, see you later mga moms. Oh, may kanina tong kape! Okay lang yan. Si Brenda naman bumibili ng kape. Ayan, magpo-floor wax na po sila. Bakit magaganyan? Photos pa man din yung isa. Kasi madudog yan kasi yung kamay ko eh. Ayoko naman madudog niya. dapat eh. Dapat Murag na mami. Ay, wala dyan. Kasi maganda kasi ako. Tikman mo muna nga kung tama na yung timpla ng floor wax. Yan. Asa nga May part? gas. Bakit may gas? Dapat makakalahati ka. May gas. Oh, madaas ito mo part wapa pa. Wapa bang ko? Sa'yo ba itong ano, kape? Ayan na, nag-ano na sila. Pahaba. Ayan na si Mars. Opo, na si Ma'am Shi po, tumitingin lang po siya sa amin. Hindi po siya tutulong. Sino? Anong pahaba na ano? Wala. Wala dito ng isang basket. Nanap ni Brenda yung isang basket na ganyan. Malaki raw kasi bigayan dito. Malaking bigayan. Sabi ko, ano na tayo, mag-floor wax na tayo para pagdating nila galing Zamboanga, makintab na. Ayaw. Ang sabi niya, wag muna kasi wala naman si Brenda. Para magkita talaga ako. Oo, para pag nagkaabutan, makitang nag-floor wax si, ano, tapos na. Tapos ka na? Nabidyo pa pala. Akala ko. So, pag wala ng video, Tapos na. okay na. Agad. Mm-mm. Nanguukot pa no. Oh, sino ang umutot Mars? Ituro mo. Ituro mo sino umutot Mars. Ako kanina mo ba ako pinagbibitang umutot? Umutot ako pero Pluro kasi yung amo ko.
Mura gihapon tayo. Alam mo, ako lang sa mong pilipinas. Kayo mo floor wax. Di ba? Ganito, Beth. Ipakita mo nga paano, sige go. Ganito, apat na pag-floor wax. O di isali mo na pa-floor wax yung mukha mo. Hala! Ganyan. Awayan po ng mga pangit yan ha. Mars, lumayo ka. Puto ko naman pasakit pangit na pangit. Opo, supervisor po ako ngayon. Ayan, sige. Doon sa gilid. Sa kanto. Di ba, Mars? Oo. Hindi talaga. Uunahan na kayo. Magkaunahan na. Hindi kasi guys, hindi niya kasi matupi yung paa niya sobrang. So, naiintindihan mo na ako, Mars. Naiintindihan mo na ako, Mars. So, nauunawa mo na ako, Mars. O, di ba at least nakasupport yun. Hindi ka mabash. Pero hindi rin parang nakakabastos Tapos kasi. din kasi ng kamay niya, hindi niya maganon guys. Sige, Mars. Magkakaan na ka pa, Mars. Sinasabi ko sa'yo, paalala ko lang kay ni O, di ba? Hindi kayo long-legged. Hindi na amay masuli mo. Di ba, ang laki ng phone ang laki ng phone mo ma, pero yung daliri mo. Di ba? Ang laki ng phone ko. Pag binato ko sa'yo to, bukol to, dahil. Tinan mo. No? Sabi na mas palubat, tawa naman siya. Bakit nga ba hindi na pumapasok si Paloma? Di off ko ngayon. Ah. Rest day kahapon di off ngayon. Kasi nga daw, wala ka siyang sasahurin kaya dito muna. Kasi pag si Brenda, 1,000 agad. Yes, No? true. 1,000 na di kasi dito. 1,000 a day plus ano pa? May incentives pa. May alak pa nga dito, tinabing nga niya kagabi ni Bebe. Mamaya. 105 yung araw, libre allowance. Hala. Mars, umalis ka dyan. Kung tayo-tayo dyan kasi nagano ka. Hala pak. Oh. Yan po kasi, nakaharang po kasi ako dito sa kanila, mga moms. Mars. Yeah. Oh, yung ano. Ayan. Bakit ang arte mo, nagano ka pa ng... O yung ilawa mo yung plema mo, o yung. Ayan. So, andito na sila sa taniman naman. Kasi nag-harvest na si Brenda ng mga ay! Pipino. Meron din kakaibang hugis. So ito na muna kukunin natin. Ito yung ating pipino. Dito na ito yung okra. Ang daming pipino. Pwede na to, no? Yung mga kangkong, ma-harvest. Kangkong kaka-harvest namin ito. Tumupunta naman sa kabila. Pero yung mga ganito pwede. Guys, yung pechay namin ay pwede na rin siyang harvest. Kasi nag-ano ko munggos. Wala. Na lumulubog na ako. Laki na. Pwede pa kaya ito? Ang okra natin ay fresh. Okay. Ang nadili na siya pwede. Tanda na. Pwede ba siya? Kami sa itong okra na fresh. Wala naman itong abono eh. Wala fertilizer. Huwag ka talaon eh. Ating sitaw namin ay nagmumunga na rin siya. Alagang munga na yan siya. Ang bilis sumaba eh. Naggapang na kaagad. Diba? Yung sitaw natin meron na siya oh. Tapos ang taba niya guys. And in fairness, walang mga aphids and everything. Yung talong namin ang beses namin na harvest. Kukuha rin tayo ng pechay. Siyempre, para kompleto ang ating gulay na ipamimigay. Mamaya pwede tama. Ay, ito yung perfect mamaya. Ito yung perfect mamaya sa meron kaming binili na native chicken. Yan. Tunay nga na pag may tinanim, merong nanakawin. Yan, mga taga, Dito yung mga caretaker ng pananim. green-handed chuan. Oo, ikaw, sa'yo ang pechay, pipino. Kanha kay sure di ko makaunan na. Or more man kanisud-an. Sugba tula kilaw, kay tula. Sinugba, tinola o kinilaw, city kill. Sinugba, tinola o kilaw, city kill. Pero suto kill talaga to. Sugba, tula, kilaw. So bahala na mo. So, masaya na naman ang ating mga pusas, no? Oh. Yan. So ito na yung mga gulay natin. Ibibigay natin to sa ating pamilya. Ang ibang mga
gulay. Namalingki nga pala sila ni sila ni Britney and Sister Argel. At nag-withdraw na rin sila para sa aming baon bukas sa El Nido, Palawan! So, Mars! Mars, oh! Ay, ma! May pinapabigay si Brenda. May stock ka na. Oh. Wow, naka-red. Ah, anak. Matan. Ay, manin, sagol sa kuwan. Pechay. Atong gingisa mo magluto. Oh, ito. Kangkong. Oh, tapos, yung hinaram ko sa'yo. Oh. Ano man to nga nagpalit, man sila pizza. Nga naman na pizza dito tanong. Kaya nga. Ay, nag-harvest siya ngayon. Ay, Palit ba sa merkado? bakit nagpapabata yan? Sino ka dyan? Kompleto na? Ako naman nagdala rin ako sa tindahan para sa aking lauya. Oh, gulay-gulay muna. Okay na yung result? Okay na may result? Hindi ka naman daw buntis. Bye! Punta na ako sa store. And now, I'm on my way to Ma'am Shi Eatery para sa aking duty. See everybody. Bye-bye!